Good morning guys, nanawagan lang po kay Sir Jeep Doctor. Sir, kung mapanood mo po yung video ko, may problema po kasi yung sasakyan namin. Isa siyang Toyota Revo diesel engine. Ang problema po kasi pag namatayan siya, ayaw siyang umistart. So, sige, stay put. I-insert po natin yung video. Meron po kami dito sa sasakyan, isang Toyota Revo diesel engine. Ang problema po kasi ng sasakyan na to, pagka namatayan po, ayaw siyang start, which is bago po yung battery. So ibig sabihin wala problema yung battery. Siguro po sa alternator, pwedeng sa yung starter bagong repair po yung starter niya. Ibig sabihin wala pong problema doon. Siguro po nandun po tayo, tatalakayin po natin yung alternator. Siguro Sir Jeep Doctor, kung meron po kayong suggestion, okay, comment nyo lang po sa baba. Tulungan nyo naman po para malaman namin kung ano po yung problema ng sakyan na to. Thank you.